Solo muna si Waray. Wala man ang aking darling. Nasa Bulacan. Hindi pa umuwi. Tsaka yung anak ko. Magdamit lang tayo. Wala tayong magawa. Kaya mag-live tayo muna. Nasa kanila yung cellphone isa. Ay, yung dalawa. Ginagamit. Good evening po everybody. Sa lahat ng mga solid nating subscriber dyan. Ay shout out natin si Gemma Assist, tsaka si Lady Angel, mga organic, tsaka si Butchokoy. Tatlo yan, subscriber natin na legit na nanonood talaga sa atin. Salamat po sa unang thumbs up ay si Mary Faye Kalas. Uwi na kayo, Main. Solo muna tayo sa bahay. Tamang chill lang. Wala akong magawa eh. Wala tayong upload mga kawaray. Kaya yan, nanood na yung asawa ko. Number 1 nating solid na ano natin yan. Ganun. We welcome to live chat. Remember to guide your privacy and able by our community guidelines. Okay. Salamat sa thumbs up, Mine. Mega love shout out sa asawa ko at saka sa anak kong si Mark dyan. Umuwi na kayo. Wala tayong magawa eh. Ayan. Habang wala tayong magagawa, wala pa nang papashot. Ito, lalo muna tayo ng, alam nyo to? Di pantay pala eh. Lato challenge. Gak. Sakit sa kamay. Roji, shout out kay Roji man. Chat mo kasi Roji, sabi mo nagla-live ako. Pakisuyo. Huwag mong mamaya tatama yan sa ulo mo. Hahaha. Chat mo kasi Roji man. Nagtawag sa akin. Nagla-live ako. Pakisuyo. Wala. Ayaw ko pare. Nagtagay ka dyan mag-isa mo. Nagaya yan si paring Roji uminom eh. Anong oras na kasi? May paninda bukas. Baka nakapamili si paring book sa ano, Balintawak mga kawaray. Kaya pa-chat mine. Yeah. Pasok siya sa live para mayroon ano, manood. Usang gala. Natingin pa rin. Wala ka dyan pare. Hindi ka sasagutin na live ako. Tatry natin to guys kasi si ano, naalala nyo ba yung previous natin na videos na bina-upload natin sa ating channel na si pangalan ko nun, pangalan ba nun, si Hammer ba yun? Hammer yata, na binigyan natin ng 50. Nagawa tayo ng challenge ng Lato challenge. Lato challenge. Bukas pag nandyan siya, makita natin ano naman, 3 minutes, gagawin natin ng 3 minutes, may 100 siya sa akin pag nakuha niya yung challenge na yan. Ito guys, puso ito ngayon. Kaya niya kasi 2 minutes, kaya niya eh. Oh, panis. Yeah. Ayun. Ang tigas. Ang tigas naman. Wala tayong magawa eh. Guys. Mga kawaray oh. Yung balat. Meron pala dito ano. Chinards ko po yung timbangan natin kasi lobat. Ayan oh. Ito yung panghanap buhay natin sa araw-araw yan.
ito ginagamit natin. Kasangga sa lahat ng bagay. Maingay, di na narinig yung boses mo. Okay lang yan. Kaya mo hindi marinig. Maingay naman talaga itong Lato challenge hindi. Tapos, pag tinamaan ka talaga sa ulo nito, durog ang mata mo. Durog ang ulo mo pala, hindi mata. Mata. Shout out sa ating kagapay at sa kalaban Mix Vlog, Gilbert Mix Vlog, Samuel B Mix Vlog, Cassidy Chavez, Ella Marby, Borda Vlog Mix Vlog, tapos sa mga Daniel Mix Vlog, Daniel Mix Vlog, sa kay Ma'am Helen para Mix Vlog, at sa iba pa natin mga kasama, kasapi sa lahat ng pagbablog. Sino po ba yun? Ayun. Shamki. Siya Shamki Mix Vlog pala. Sa si Sam Melby. Sa si Sam Butal. Shout out sa inyo lahat. Siya kay Ma'am kay Ma'am Miao Australia. Ma'am Kabayan Miao Australia, mega love shout out po sa inyo at good evening. Sana ay makapasyal kayo sa aking live. Hindi po kasi po naayos mga kawaray ang ating identity verification para sa ating PIN, Google PIN. Hindi pa naayos ni Script from Vlog. Shout out kay sa Script from Vlog. Sana may maayos mo ng aking Google AdSense identity verification para natin dollars. Nakuha ko na yung yung $10 na requirements po para sa PIN. Ay, salamat po sa dalawang nanonood at patamsak po. Comment lang po para may shoutout. Tamang chill muna, wala mo nang kasama. Nandyan sila sa Bulacan, yung asawa ko tsaka yung anak ko si Mark dyan. Ito, lato na lang tayo, wala tayong magawa eh. Kaysa mag-email, mag-live na lang po ako. Dito, dagdag views pa. Mga nanonood dati si paring Roji, shoutout si paring Rojing Matba. Si Iris siguro to. Comment ka pre, baka ikaw yan. Si Iris siguro to. Nandito oh. Nabinta kanina, huli na naman ako. Mga kabaray ito eh. Mga kabaray, huli ko kanina. Sa ticket natin sa Task Force Disiplina. Ito yung ID ko, ginamit kanina. Ito na naman ang ticket. Unang ticket sa 2023 ng June 4. June 4 tayo nahuli. Kanina lang mga anong oras ba ito? Nandito yung time. 9:57 pero nahuli kami siguro dito mga 8 yata, 8:30 mga ganun. Kasi medyo pinatagal kami dun ng very light kasi linggo nasubrahan sa traffic. Na traffic kami kaya hindi kami nakatakbo lahat. 8 kaming nahuli. Si Joel, si Jeff, si Nano, yung tatlong De Castro, kasi paring Roji, ako, si Ate Jennifer, si Toto, sino mo bang isa no? Si Pidol. Yan. 8 kami nahuli kanina umaga. 8:30 ata kami nahuli nun. Ito yung ticket ko, unang ticket na naman yung Waray. Sabi dito, please pay and corresponding amount with the city treasurer of office cashier assigned at Quezon City. Over Redemption Center or Gate 3 Kalayaan Avenue, Quezon City or Hall and finish this office and photocopy or official receipt. Ambot sa imo ka English man ikaw daw. Ordinance violation receipt. Yan po yung natin.
ticket dahil sa illegal vendor violation community. Naswertihin na naman kanina talaga, grabe. Wala tayong magawa eh. Shout out sa inyong lahat yan. Sana mapapasyal ang mga ating mga tropa. Pwede kayo share to. Ay, dito pala yung mute mic. Kaya pala. Yung palang mute. Nasa gilid. Hindi ko gets to minsan eh. Kasi doon ako nag-live sa Streamlab. Salamat po sa dalawang nanonood. Sino kaya baka si mamain lang din to. Dalawang cellphone yung ginamit. Wala kang cellphone dito sa kanya eh. Dalawa ni Mark dyan, tsaka yung asawa ko. Live lang tayo kasi wala tayong upload ngayon guys. Kaya mahirap pag naayos na yung natin, yung identity verification para sa natin, Google Pay. Para tuloy-tuloy. Support nyo kahit maliit pa rin ang subscriber natin, kahit ganong katagal na tong channel natin na to. Hindi natin to susukuan hanggat kaya pa natin mag-vlog. Kahit hindi naman ganong kagaganda ang content. Pero thankful pa rin ako guys kasi mayroon akong ginawang, mismo ko talagang gawang videos na yung nabulutong tayo. Umabot na ng 5K views. May napakasaya natin kasi umabot tayo ng ganong kalaking views. Kasi siyempre small YouTuber lang tayo. Diba? Mga small YouTuber. Siyempre masaya na tayo nun. Umaabot tayo ng ganong kalaking 5,000 views. Diba? Kahit naman sino dyan eh. Mga vlogger natin dyan, mga small YouTuber, kapwa natin small YouTuber. Masaya tayo na umaabot tayo ng ganong kalaking views sa sarili nating gawang content. Wala load yung Vivo, di naka-connect sa wifi. I-connect mo para dagdag dalawa ang nanonood eh. Iwan ko sino na isa. Diba guys? Kung sarili nating gawang video. Kaya yan guys yung nasa community ko po. Ang link na yon na sinasabi kong umabot ng 5K views. Kung hindi ka pa nakapanood o hindi ka pa nakasubscribe, pilitin nyo i-subscribe nyo naman yung aking YouTube channel para sa aking tong pangarap namin ng asawa kong sumahod dito sa ating YouTube at para sa anak natin. Malay natin dito magkaroon tayo ng income or else English speaking. What the like? Diba nakaka-proud kasi bakit nakaka-proud kasi sarili kong gawa video na yon, marami ang nanood, 5K, diba? Running pa yon kasi 4 months pa lang po siyang natin upload. Mabot na siya ng 4 months pero meron na tayong 5K views. Kaya salamat po sa lahat ng nanonood sa ating videos at nanonood sa aking video na yung ginawang na content na about sa bulutong. Yun ito, nandito po nga yung mga mukha-mukha natin ng blog nasa atin. Kaya maraming salamat sa inyong tiwala at suporta everybody. Wala nanonood Oh my goodness, sa Streamlab talaga, grabe. Iba talagang doon dating. Di kasi ako nagsabi sa namin sa grupo, sa natin, sa group natin mga kawaray at sa Kalabanji, Alatol Gilbert Mix Vlog, Lakasi, The Chavez, kung hindi sila siguro busy ngayon or baka natutulog na, kaya hindi natin mapipilit yan. Kung sino man pumasok dyan, shout out na lang sa'yo. At kung sino kang tumatambay ka, kung sino ka mang subscriber ko, maraming salamat sa iyong panonood. Tamang chill lang si Marky Waray.
Lunes bukas kasi. Daming tao kanina guys. Kung hindi lang ako nahuli. Ubus sana yung kamatis ko sana. Bali ay 6 pala. 6 tapos may tira pa po ako. Siguro may isang box pa yata. Bali 7 box sana. Pero konti na lang natira. Nagpasabay ako kay paring Book. Sana nakakuha siya ng kamatis natin dyan na paninda bukas para may pangbayad tayo sa ating mga utang-utangan. Hay, na utang mo daw. Hindi matapos-tapos. Kapapanood ko lang kanina kay Idol Japper sa vlog niya at kay Keeper, kay Idol Keeper. Shout out kay Idol Keeper. Hirap naman ito. Oh, diba? Oh, aray ko. Sakit. Masakit man ini. Thank you. Sino kaya ito nandito nakatambay? Baka si mamay lang. Lumabas na yung isa nagsawa yata. Isa na. Wala akong magawa. Kaya ito, naglalaro ako ng lato. Kaya maya guys, mga anong oras na po ba? What time is this? 9:51. Siguro mga 10:30 out na natin to. Para kahit mayroon lang tayong may upload ba sa ating YouTube. Kasi malaking bagay na yun. Malaking bagay yun na sa views para sa atin. Wala pa kasi tayong ngayong June na to, wala pa tayong nakukuha na dollar. Nung lang medyo malaki natin yung nagbigay sa atin, umabot ng 7.67 ay 7.76 dollars po nung May. Nung May, medyo malaki-laki yun para sa ating mga small YouTuber. Dahil yung kay kay Ma'am Miao Estrella at saka kay Banji Mix Vlog sa pagpalipad at sa pagpa-member at saka Borda Vlog Mix Vlog, Morda Vlog at si Ella Marvin Mix Vlog. Maraming salamat sa inyo guys sa tiwala at support. Nagsawa na ang mukha mo. Nagsawa sa mukha mo. Nagsawa. Ikaw hindi ka nagsasawa? Oo nga, may pumasok. Ewan ko sino to. Baka si paring Rogie siguro. Isa lang ba cellphone mo yung ginamit? Na nakabukas? Andiyan ba si Ate Pe? Main? Shout out kay Ate Pe. Mag-asawa ka na. Tamang email na naman si Ate Pe, Main? Ba si nanay ito? Shoutout kay nanay. Oy Marlo, punta ka na dito sa bahay, magtinda ka na. RE11 332 City. So yun pala yun. Mega love shoutout po sa dalawang nanonood natin dyan, mga solid subscriber yata to at organic viewers. Pag nag-out ka, wala ka ng viewers. Malamang, wala na talaga. Isa lang. Dalawa? Nandiyan dalawa nanonood. Hindi kasi sa Streamlab to eh. Kung sa Streamlab to, may manonood dyan. Kasi tagal ko rin kasi hindi naga live kaya ang mga dati natin mga manonood
Patulog na sila. Sila dalawa Bugoy. Sila dalawa ni Bugoy. Tulog na. Kala ko gising pa eh. Ay ko, nayawa. Sakit ay. Sino kaya itong isang nanonood? Baka si Roji. Roji, ikaw ba yan? Paring Roji. Baka si paring Iris. Comment ka naman paring Iris. Ikaw ba yan? Isa lang CPU ang gamit mo. Kailang yan. Kantok na. Kakanto pag wala nang nanonood Ay, sakit kaayo. Hindi kasi ito. Paano ako makachat? Walang akas ng cellphone. Ano mo? Ano mo sa messenger ko? Ano mo yung share mo yung link? Kahit yung link lang. Para makapasyal sila, no? Banji Mix Vlog. Kahit tamsak lang ba? May nagla-live kasi yung mga yan eh. Hindi kasi tayo content, ano ba yung English na yun? Hayop na yun. Consistent na nagla-live. Kung nagla-live tayo every evening ng gabi. Every evening ng gabi. In English mo, tsaka tinag-aalog mo pa. Napakatalino mong hayop ka. Biro lang. Hindi, joke. Kung gabi-gabi tayo guys na mga kawaray nagla-live. Siguro dati pa. Kung tinuloy-tuloy ko yun na pagla-live kahit monetize na tayo, siguro maganda ng revenue natin at marami natin tayong subscriber na talagang solid na. Dahil kasi medyo tinatamad na naman, ako marunong. Ano mo lang yung share. Kunin mo lang share, tapos i-copy mo. Tapos ano mo dun sa messenger ko. Tapos pindutin mo, pag nagpunta ka sa messenger, pindutin mo lang yung ano, tapos may copy paste. Yun. Pasok na yun. Gawin mo dyan, di ba nasa live ka. Kunin mo yung ano, punta ka sa share, tapos may copy doon nakalagay. Copy. Tapos punta ka sa messenger, tapos pindutin mo yung messenger, i-din mo lang. Tapos meron doon lalagay na paste. Yun. I-paste mo lang siya. Para yung link na ano, na kuha mo. Wala, hindi ka pwede dito eh. Hindi ka maano eh, kasi mawala yung live natin na naman. Meron dito share eh. Baka mawala pag share ko.
may mute microphone pala to. Ngayon ko lang to na pansin ng ano na to. Mayroon na tayong 25 minutes and 30 seconds na ano, tsaka mayroon na tayong mga nanood, ilang minutes na rin yung napanood na yun. Kaagapay Mix Vlog, busy sila. Aray, ito po. Wala load yung Vivo, tapos yung account ko di kasali sa GC nyo. O sige, hayaan mo na, huwag mo na ano. Biglaan lang kasi tong live ko kasi wala tayong upload guys, kasi di pwedeng hayaan natin na hindi tayo nakaka-live or nakaka-upload kasi sayang din ang araw. Malay natin, tulad nga yung sabi ko kaninang naunang mga sinabi ko na may video tayo, may upload, may tawag nito, may content tayo na gaganda ang views. Tulad yung sinabi ko ngayon sa bulutong. Kasi yung bulutong na yun, maraming siyempre share. Ayun, ano mo na pala eh. Hindi kasi pwedeng mawala na naman to. Diyan mo na. Wala. Wait a minute. Aray goy. Nalagman sa akong cellphone doy. Cancel natin na. Are you sure that you want stop stream? No. Cancel muna natin yan, idol. May maaga pa tayong matulog. Na-send ko na. Ano mo na sa GC ba? Baka na-send mo lang sa akin. Hirap din itong lato challenge na to. Lato-lato. Oh my God. Oh my God. Nasin mo na sa GC mabuti. Thank you very much sa iyo, man. Sana may makapasok sa ating live. Shoutout pala kay Ernst Kitchen Vlog. Napakalakas na pala ng channel nito. Tsaka kasabayan ko lang to, yan si Ernst Kitchen Vlog, na kasabayan ko lang yung mag-vlog. Maliliit pa mga subscriber namin nun. Ngayon, ang lakas ng channel niya na. At marami na siyang subscriber. At si Sir ACTV. Solid talaga na malalakas ang channel nila.
Ako nga, hindi ko pa nakukuha yung 2,000 subscriber. Ang iwan ko ba't, kasi 1.8 na nga yan talaga yung mga kawaray. Umabot na yan ng 1.8 subscriber. Na anuhan tayo ni Lolo na binawasan ng mahigit 450 subscriber. Pakalaki nun. Tulad natin mismo YouTuber. Kaya ano ulit pumasok sa mga LS. Sa mga ganyan ba. Iwan ko ba't nang ganun. Nangyari yun sa akin. Mabuti ngayon, hindi na gano'n yung nagbabawas yung subscriber natin kasi di tayo pumapasok sa mga pangat program. Mga siguro ngayong next month or kung kailan gusto maisipan. Kala kakilay, kilay is life yun. Ang ganda ang pumasok dun mga kawaray at sa mga nanonood ko dyan at sa mga solid subscriber ko. Kilay is life mo yan. Magaling yan. Maganda yung magdagdag ng mga subscriber. Mga banana ba? Kasi stick channel. Yun din, kasabayan ko rin yung dati. Malilit pa mga subscriber namin ngayon. Ang lakas ng channel din. Dami ko na mga na-subscribe na mga kapwa natin vlogger, mga small YouTuber. Hindi lang sila kasi nakakapansin sa aking pag-LS kasi hindi nga tayo araw-araw nag-upload. Kung sa isang araw, nakakadalawa, nakakatatlo, tapos may live pa, sigurado maraming manonood at maraming papasok sa aking live. Buti nga, pasalamat ako mga kauray kasi dahil dyan sa GC namin sa kagrupo natin sa GC, sa Team Kaagapoy at sa kay Team Banji, kaya doon nadadagdagan tayo ng mga bago natin mga subscriber. Salamat, maraming salamat sa inyo. Sipon, ayaw lumayo. Ay, okay. Kasakit man ay. Naka 30 minutes na tayo guys. At tapos ang nanonood isa lang, yung asawa ko lang. What a like. Mga busy ang tropa natin. Patamsak mo na lang, masapat na yan. Diyan lang kayo, matulog na.
Opo, huwag ka malalaglag. No laglag, no laglag. Tamang higa muna tayo. Wala nga nanonood. Si mamay lang nanonood. Yung asawa ko yun. Pangit. Ano? Ano ko? Boom boom. Like, ano ko muna yan. Ganyanin ko lang. Okay. Sumilip.
May 40 minutes na ako. Haba na to. Abot na ng 1 hour. Oh my goodness, walang nanonood. Busy yata mga kaibigan natin. Naka-live pala si Casid de Chavez. Kaya pala. Baka nandun yung mga kaibigan natin. Yan. Pagmasdan nyo muna yung laruan ng anak ko.
Amay, marunong na ako. Babay na. Uwi na kayo bukas. Antok na ako. Nanonood. Bye-bye. Salamat sa thumbs up. Thank you very much. Love you. See you. Good evening. Good night, everybody.